Good morning guys! So today, magluluto ako ng sweet and sour. So samahan nyo ako. So this is mom style sweet and sour. Okay? Good morning guys! So today, magluluto ako ng sweet and sour. So samahan nyo ako. So this is mom style sweet and sour. Okay? So, umpisahan na natin. Ito ang mga sangkap. Next is, lagay natin ang sibuyas. Golden brown na. Ako, inaamoy-amoy ko yung, gisa ako ng bawang kasi mabango siya. And usually, pag lumalabas na yung amoy, kahit hindi na siya golden brown, pwede mo na isulog yung bawang, ay yung sibuyas. So, na. Sibuyas. Kailangan i-caramelize natin siya, guys. Para mas lalabas yung lasa ng onion. Okay? Next is ito naman luya. Kaya na natin yung mag-caramelize. Bango. So, lagay na natin ang maraming bawang. Luya pala. Adjust ulit natin yung ilaw. Pwede natin yung ilaw. Oil. Pwede natin lakasan. Marami ang nilagay ang luya kasi tatlong isda naman yung ginamit ko. So, it's just enough for 3 fish. Yung fish na yun, sabi ko nga, ano yan siya, freshly catch ng aking husband. Kasi mahilig sumisid yung aking asawa. So, alhamdulillah, awa ng Diyos. Hindi naman din siya nag-zero pagka talagang sumisisid siya. Ang worry ko lang kasi, pag dito siya sa sumisisid siya, lalo na sa public beach, maraming coast guard. So, bawal kasi. Siyempre, safety. Kung mamaya na mangyari sa loob. So, sinisita siya. And then, ang sunod naman yan is ilalagay ako ng konting bell pepper na red. Konti lang siya, guys. Kasi later, pang garnish natin yung or minsan naman, pag yung nalapit na siyang maluto, doon ko siya nilalagay. Next is ito naman, ito yung white part ng sibuyas ng dahon. Yan. So, yan, mix mo lang.
dyan is ilalagay ko na ang ketchup. Mabilis lang naman magluto ng ano guys, ng sweet and sour. Preparation na usually pa nagluluto tayo ng matagal. Buti na lang, tinulungan naman ako ng asawa ko. So siya ang naglinis ng isda. At siya na rin ang nag-prito. So instructionan ko naman kung ano nilalagay. Para ako naman sa pag-prepare ng sauce. Ako kasi, pag nagluluto ako ng sweet and sour, iniiba ko yung sauce itself. Tapos saka ko na lang siya ilalagay doon sa pritong isda. May iba naman yung sauce while in the pan is nilalagay na rin nila sa dito. Sinasama nila sa kawali. So, ganito lang ako magluto ng sweet and sour. Mom style, ika nga. So, next naman is ilalagay ko ang ketchup. Okay? Ayan lang ako. Mga 2 cups of ketchup. Depende kung ano ang gaano kadami ang gamit yung isda. And then, lagyan mo siya ng pampalasa dito. Naglalagay ako ng oyster sauce. Okay? Ayan. Oyster sauce. Ilalagay natin ito. Ganito lang yung style ko ng sweet and sour. Kanya-kanya naman ang style sa pagluluto. So, yun yung sa akin. So, maybe we will put about kadami. Puro tansya lang ako ito ng So, ihahalo ko na yung natirang bell pepper. Ihahalo ko na. Plus yung carrots. Okay. Let's mix. And then, again, taste nyo ulit kung okay sa inyo yung lasa, yun na siya. Ready na siya. Tapos, ang last nito, yun na lang, lalagay natin yung cornstarch para medyo konti lang siya, dagdagan natin ng water. Hindi enough yung cups of water. Dagdagan pa natin ng isa pa. Kasi nilagay na natin yung carrots is monte. Okay? Ayan. Yung typical na cup talaga yung ginamit ko guys. Kasi makakain siya. Tatlo pa naman yung ating isda. Okay, so yan. We will bring it to boil and then we will put tawag dito yung kinanaw natin yung i-dilute natin is cornstarch and then i-drizzle natin yan sa fried fish. Then ganyan mo ng alamuti sa taas and ready to serve. Okay, tayo natin mag-boil. Wow, sarap. Ready na. Yung taste niya, yun na yung taste na hanap ko. So ayan, kumulo na siya. Ilalagay na natin yung cornstarch. So this one, ito na yung inanaw ko ng cornstarch. So ito siya. Ready na po. Ready to serve na siya guys. Itong cornstarch, mainly nilalagay natin ito syempre para mas lumapot yung sabaw. Okay? Ready to serve na po siya. Hindi pala siya ready to serve, kundi ready na siyang ilagay natin doon sa pritong isda. Okay? See you later.
Ito yung fish na pinrito ng asawa ko earlier, guys. So, actually yun, mga huli yan ng asawa ko. Yan, malalaki naman siya. Ano bang tawag ng isda na to? Yung isa, ang tawag sa amin ito sa Visayas is isda sa bato. And then, isang dalagang bukid. And isang, I don't know actually yung sa name. Sorry guys, hindi ko alam. Basta, kahit anong fish na malalaki, pwede siyang gamitin pang sweet and sour. Okay? Ito yung fish na pinrito ng asawa ko earlier, guys. So, actually yun, mga huli yan ng asawa ko. Yan, malalaki naman siya. Ano bang tawag ng isda na to? Yung isa, ang tawag sa amin ito sa Visayas is isda sa bato. And then, isang dalagang bukid. And isang, I don't know actually yung sa name. Sorry guys, hindi ko alam. Basta, kahit anong fish na malalaki, pwede siyang gamitin pang sweet and sour. Okay? So, ito na siya, ang finishing product. Lalagyan ko na lang siya dyan ng mga yung sibuyas para design. So, ganyan lang. Nilagay ko lang siya sa isang Tupperware na malaki. And then, nilagay ko yung sauce. And then, yan na. Charan! Happy eating na later. Yung pinaghiwalay ko yung dalawang malalaki at saka medyo maliit na dalagang bukid kasi hindi naman siya maganda ang presentable. Hindi siya presentable kung pag-isahin ko siya sa isang lagyanan. Okay, kasi malalaki yung itong dalawang isda na to eh.